Diba? Okay, kakaganam tong. Good morning, good morning. Walang ibang money ka na. Laing mo. 75 by 50. Takilid natin. Cancer Tayo. party list. Tulak. Ulang. Sa Valenzuela ba po lang? Yun, no? Okay, up. Sabay balintong lang. Karga doon na natin to lagyan ng Angat, angat. higpita kaya ng lubid. Kasi maluwag eh. Angat na lang. Sabay balintong kay diri ka. Doon na to nalagyan ng alambre. Isa, dalawa, sabay-sabay. Isa, dalawa. Hup! Okay. Isa, dalawa. Hup! Angat nyo yan dyan din. Hindi nakapatong yan sa inyo. Wala. Hindi nakapatong yan dito. Sa ilalim. Yung gitna. Nakababa. Oh. Sampling na lang kaya. Yan dyan. Doon sa ano? Sige. Kata-kata. Sa, bo! Kaya no, pinili ang dos. Kumalang eh. Hindi, kalang pa rin yan eh. Yan. Kalang pa rin. Dito. Hindi na angat yung ano eh. Okay, nakarga na namin. Una namin ito lagyan ng alambre. Tsaka lubid. Bili muna tayo ng ulam. Okay. Good morning. Bili muna tayo ng ulam. Ulam. Good morning. Ah. Oh, shout out muna, shout out. Live yan? Oh, good. Tunsag, magkano ito? 30. Isang ano? May sabaw na kayo tayo? Gulay-gulay muna. Yan lang muna. Thank you. Thank you. Okay, sakay na sa service. Minuto. Yan. No. Bago kami magkabit ng tarpaulin, kain muna. Katulog talaga yun. Gulay muna ang ulam namin. Gulay. Sa inyo dyan ba? Anong ulam nyo? Yung pabo. Pabo. Bayaw. Kagabi. O sige, bye. Kay mo init naman po na akong lawas na. Tuyok-tuyok mong pagkuha na. Kain mga kaibigan. Oh, hey. Oh, gulay. Oh. Cancer party list. Okay, lalagyan namin to ng lubid pala mga kaibigan. Kasi dito maluwag. Maluwag yung space dito. Nawak na? Wala pre? Para ano, Okay na ba? lagyan na ng alambre, lubid. Bago namin ikabit to. Kaya pala, lalong bumugat mo. Luwag na pala dyan dito. Sinusukat yung mga... Aray, kuwak! Kala ko, dadapa ka na walang tubig eh. Ha? Tama na yan.
Haba masyado to eh. Lagay mo ng alambre. Ay, lubid pala mga kaibigan. Lalagyan namin ng lubid. Inis pa naman to. May tae pala dyan. Bumba yan. Bumba. Taliban dito. Taliban. Buti hindi na ako ano. Taibang pala. Ano Wak, masasabi mo? Masaya ka ngayon? Ah, masaya ka ngayon, malungkot. Kaya dapat meron pa bukas. Kaya nga, saya. Ah, di ba? Ano lang? Shout, shout out lagi kay taga Jupiter, kay Professor Draco. Yung kaaway ni Juno, ang superhero. Pwede to siya ba paminahon ulit? Saturn pala, Saturn. Saturn. Oh, taga Saturn pala yon. Kaya si Haring Saturno. Saturn. Oh. Si Haring Saturno. Yung lugar nila Saturn. Saturn. Saturn Jupiterio. Sinugod ang lugar nila sa taga Jupiter. Kaya niya uli si Juno dito. Ana lang ang istorya. Okay, magtali na ng alambre mga kababayan. Ganito ang aming ginagawa. Kapag kakabit kami pala ng tarpaulin, ito yun. Lagay muna kami ng alambre. Sobra tali. Ayos na. Sakil pa. Ayos lang yung sobra. Huwag na magbuwang. Tama na. Lay mo yung luna, Wak. Punat ba? Ayos na. Sa likod. Billboard. Billboard Sinlex. Oh, Sa likod na Hindi na last likod. sa Inlex mismo. Sinlex na. Yan, Arisa. Gilid. Sinlex na nga. Wala kayo biyahe nga? Sinlex na nga. Wala kayo biyahe? Ha? Wala kayo biyahe? Deliver mo dito. Mga malalayo yata biyahe ko. Gas. Tanggas? Shout out muna dyan, pare. Shout out muna dyan. Shout out. Search nyo sa YouTube. Puro mga billboard boys. Mga billboard boys lang. Wala kami, ganito lang yung ginagawa namin pagka kabit ng tarpaulin. Araw-araw kayo nagbibiyahe? Hindi naman. Ito di sa amin, bihira lang. Pagka may luna lang, ito, kabit kami labas. Pag walang luna, kulong kami rin sa ano, planta namin. Magaan lang pala pa eh. Wala lang. Tulad ng pagdanig na. Hindi mo nakita yung karga niya. Ang dami. Ano probinsya mo pa? Liti? Asa dapat sa Liti? Ha? Liti. Ito yung ba? Pasaan to ah. Sa Baybay ako eh. Baybay Liti. Dugay ka na dira? Okay na. Pamilya mo to sa probinsya? Hindi yan nila sa Labang.
Ano, ada sa labang? Ito ba eh? Hindi ko alam tulad ng break ng Jollibee. Yung top. Ha? Minimum lang? Minimum namin dito, 550. Sa minimum lang kami. Pero kompleto sa benefits. Mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth, lahat. IoT naman. Overtime ba? Okay. Daya, yung pre. Tutupi-tupi na natin to. Baka pa lumabas eh. Tupi-tupi muna. Buhat-buhat na. Dadali na namin to doon sa billboard. Oh, pero masaya ka talaga, Wak. Masaya ka talaga. Masaya. Ha? Yeah. Kasi ramdam. Isip mo ba yun? Ay, pagkakaroon ng baboy. Okay lang yan. Pagkakaroon ng baboy niya, may rapat. Okay, pasan din pag may time. Lapit na namin to sa side. Guardo! Driver naman yun. Si Edward Mabalod. Ayaw pa sana kayong pinakabili. May yung ganito. Ayaw sponsor ko. Yung ganito lang ang nawala. Malapit na. Malapit na. Yan na. Dito na kami. Dito na kami. Yan. Hingal din. Hingal din. Ayan. Yan mga amigos, yan papalitan namin yan bago. Papalit namin ito bago. Ito yung lumang cancer party list, papalitan namin. Okay. Mga kaibigan. Yan. Yan. Okay, akyat na. Akyat na. Akyat na mga kababayan. Akyat na kami. Kasi tatanggalin pa namin yung party list. Yung luma na party list. Tatanggalin pa namin to. Si Master nilagay ng mga banjirot para ready pagtali sa luna. Okay. Tanggal mo na alambre. Summit ito. Style summit. Gaya natin yung silga. Silga para mawala ang silga. Pag alisin ang silga, ayan na. Ito yung luma na party list, mga amigo. Sabit. Dito kami sa side.
Ano mga kababayan, fishing ko ba to? Okay, baba tayo para magtali sa ano, sa okay, yan. May bababa na namin ito mga kaibigan. Yan. Dinabit ito. Yan. Yan na. Dalawang tao sa ilalim. Poly, single poly yan. Gamit namin single. Yakat namin saya ngayon mga kaibigan, yung bago na tarpaulin, partilis. Oh! Lapit na. Okay, malapit na. Yun, magaan lang. Lapit na siya. Lak! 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 Okay, dito na siya sa taas. Sagad na sa kali. Akyat na tayo. Uy! Bumababa! Bumababa! Okay, bumababa lang. Bago lang yung sa baba, naglalak. Okay, dito na kami sa taas. Tali muna namin. Tulong-tulong muna tayo dito sa kabila. Para kon. Pabigat pa naman to. Ano, master? Ay, nakatali. Okay na. Yan, dilaw. Okay. Nilahin na namin siya. Baba na. Baba ko pa yan, Ben. Baba pa, Ben. Dudong. Dawag. Hila. Yan. Malakas talagang binata. Malakas. Mga tiguwang si Rebel. Wala pa. Tika lang. Hindi pa nakapusto. Pistuhin mo Hindi pa nakapusto. Ano ba? Arit ko. Yung hindi nakapusto tuloy na ang bilis ha. Malakas daw ang ano, binata. Malakas sa
Okay mga kaibigan, dito na sa taas, nasampa na. Okay mga kababayan, dito naman kami. Lak. Dali ha. Lak. Lak. Lak muna, lak. Lak, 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 lak. Doon ka na, doon ka sa dulo na, alalay sila. Kay mabigat. Medyo mabigat ang 75. Ulo mo, sir. Tatlo. Na. Ayos, wakas. Naisang pa rin mga kababayan. 75-50. Okay, pustada yun sa poli na lang. Sa poli, tagalin natin tong lubid. Laglag natin tong silga. Itong silga na to, ano to, pang suporta sa hangin. Suporta to sa hangin. Iyan. Abot ba? Tapos tanggal na ano, tali, banjirok para mailaglag nito. Yan na, ilalaglag na namin. Ganda ng tirik ng araw ah. Dali lang kasi binababa pa yung puli. Puli! Puli! Abot ng puli! Oh, okay, laglag na mga kababayan. Lalaglag na namin mga kaibigan. Ayan na. Ang mga silga hindi pa pala nakatali sa baba. Wala pang hangin. Nako, paano kung may hangin? Oh, agad dyan, Mac. Dapat palawak, sinagad mo. Iangat natin yung pataas. Dali, Noy. Naibaba na namin mga kababayan. Dali ha. Oh, wala nang hangin, oh, wala nang hangin. Meron ng balay sa ilalim. Meron na! Oh, meron na daw. Yan, tinatali namin sa ibabaw kasi may tali na sa lalim. May bali na ang ilalim. Tapos ito naman pipix naman sa ibabaw. Pagkatapos sa tagiliran naman tali namin. Diba? Diba Eduardo hawak? Opo, sir. Yan. Yan si Boss hawak. Tali-tali din. Yan. Tali natin mga kaibigan para ma-safe na siya. Tapos sa gilid naman tatali namin. Okay, dito na ako sa gilid. Sa gilid na tatali namin. Tali na namin to. Kasi mahangin.
Hangin siya. Tapos sisipain. Sipain siya. Sipain ko, sipain. Sipain siya, ganito lang. Yan. Uy, lakas yung hangin pala. Hindi tayo sipain. Mamaya-maya pagka kumalma ang hangin. Hangin lang kasi kaya di agad-agad matali sa gilid. Sipa, sipa, yan na. Malakas ang hangin. Di pa siya masipa. Ito malakas ang hangin. Okay. Ito nga yung sisipain natin para umigpit. Tapos sabay tali rito. Yan. Okay, yan. Ganito mga kaibigan. Ngayon sipain natin. Yan. Para umigpit mo. Okay na. Mahangin kasi kanina. Kulubot ah. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Bata pa naman yan, pero kulubot na. Okay mga kababayan, ano sa masasabi mo, Wak? Medyo pinahirapan tayo sa Luna. Bigat ah. Mabigat? Hindi ka kasi nakainom ng emperador eh. Parang utang pala bali niya sa baba. Oo, sakto lang yun, binaba nila oh. Okay mga kabayan, tapos na. Natali na namin sa baba, sa lahat sa tagiliran. Ngayon, ang aming susunod gagawin, aris ng mga spotlight. Tapos merong luma, tutupin yung luma. Tagalan natin alambre yan. Laglag chinilas ko ah. Yan siya, cancer, party list. Yung aming kinabit mga kaibigan. Yan siya. Pinalitan namin ng bago ang luma. Ngayon, ito naman yung luma. Yun nasa baba, yan, luma yan. Yan. Yan siya, cancer, party list yan. Okay, maraming salamat sa lahat, sa mga viewers. Dito sa area na ito, sa Mapulalupa, Valenzuela City. Yan. Okay mga guys, maraming salamat, lalong-lalo na sa mga OFW, sa lahat-lahat po. God bless, binabati ko po kayo. Mag-ingat po, keep safe sa lahat-lahat po. Bye-bye. Ganito na lang po yung aking vlog. Maraming salamat.